Ang Magic Silya ni Titoy. Kwento ni Russell Molina. Guhit ni Marcos Nada. Gara. Ang gara ng jeep ni Mang Noli. Iba't iba ang kulay nito. May mga banderitas pa sa harap nito. Nakakatuwa ang mga palawit sa loob ng jeep. Umaarangkada. Umaarangkada na naman ang kotse ni tatay. Kinakabahan kami ni nanay kapag ganito siya magpaandar ng kotse. Pero minsan masaya, lalo na kapag walang masyadong ibang sasakyan. Maliit lang ang baryo namin, kaya siguradong madali mo akong mahanap. Madalas akong nasa plaza kasama si Titoy. Dito kami nanghuhuli ng gagamba at nanghahabol ng tutubi. Pag dumaan ka, ipapakilala kita kay Titoy. Mabait siya, palabiro at makulit, kagaya ko. Pambihira ang tawa niya. Kala mo, pabo. At alam mo ba, meron siyang magic silya. Pexman, magic talaga. Merong 2 gulong na di nabubutas kahit idaan pa sa batong matalas. Di kailangan ng gasolina. Konting tulak lang, aandar na. Makulay ang upuan nito at kumikinang. Ang gara. Minsan, sasakay lang kaming 2 sa Magic Silya at bigla itong nagiging kotse. Vroom! Vroom! Tabi kayo! Tabi kayo! Hiyaw namin habang nakataas ang mga kamay. Minsan, nagiging eroplano ito. Ing! Ing! Ang sarap lumipad. At walang biro, nagiging trend pa ito. Toot! Toot! Magic talaga. Hep hep hep! Saan na naman ang punta mo, ha? Ang laging habol ni nanay pagpatakbo na ako sa labas. Diyan lang po, kasama si Titoy. Ang lagi ko namang sagot. Saang dyan? Sa may buwan po! Sigaw ni Titoy. Mula sa labas, sabay tawa na parang pabo. Di alam ni nanay, pag nakasakay kami sa Magic Silya ni Titoy, kung saan-saan kami nakararating. Noong isang araw nga, bumisita kami sa palasyo sa may sapa at meron pang party. Doon, nagko-concert ang mga kuliglig habang nagtatambol ang mga palaka. Rock and roll pa ang tugtog nila. Galing, no? Kahapon na nagpunta kami sa kaharian ng mga tilapia. Dooy, nagsasalita ang mga isda. Ang kara ng silya niyo Ang bati ni Haring Plapla. Gusto sana namin siyang isakay. Kaya lang, mukha siyang malansa. Inalok na lamang namin sila ng tinapay at nagpaalam na kami. Marami na kaming napuntahan ni Titoy, sakay ang kanyang Magic Silya. Mga kuwebang makukulay, mga mansyon sa gitna ng gubat, at sari-saring lugar na kakaiba. Bibilib ka. Sayang nga, at kami lang ang nakapamamasyal. Yung mga ibang bata kasi ayaw makipaglaro. Umiiwas sila kay Titoy.
tuwing dumadaan siya. Nahihiya ata. Pag nasa plaza sila, di nila niyayaya si Titoy mag-basketball. Di nila pansin ang kotse pag umaarangkada. Di rin nila rinig ang eroplano at tren. Tanging nakikita nila ay ang anyo ni Titoy. Wala kasi siyang binti. Ipinanganak si Titoy na di tulad ng ibang bata. Sabi ni nanay sa akin. Kaya, para makaparoot pa rito siya, kailangan niya ng wheelchair. Oo nga pala, wheelchair daw ang tawag sa magic silya ni Titoy. Pero, bukod doon, Dugtong ni nanay. hindi siya kaiba sa inyo. Di ba? Tara na! Tara na! Hiyaw ni Titoy mula sa labas. Hinihintay na tayo ng prinsesa sa palayan. May bago na naman kaming pupuntahan. Si Titoy talaga, kahit walang binti, kung saan-saan nakararating. Balang araw, makabibisita rin ang ibang mga bata kay Haring Plapla. Maririnig din nila ang tugtugan sa sapa. Balang araw ay makikita nilang walang pinag-iba si Titoy sa kanila at mahanap din nila ang aking nakita. Isang kaibigan. Broom! Broom! Tabi kayo! Tabi! Ing! Ing! Toot! Toot! Dumaan ka sa plaza. Dito mo kami makikita. Nanguhuli ng gagamba. Nakikipaghabulan sa tutubi. Nakasakay sa magic silya.